Araw-araw, palipat-lipat ng bahay. Dala ko lang yung 2 maleta. Nganong ga balhin-balhin mo ba? Wala mo kibalay na. Asa mo ka magpuyo? Kakinsa ka makipuyo? Sa mga dancer. Ate. Cancel? Katong cancel na-cancel culture. Like, mas testing nga. 2 hours lagi nga yung istorya. Gikat og 5 minutes. Unsa na may no. Libot kong Pilipinas, DJ, adto kong Siargao, adto kong Boracay, adto kong Davao, adto kong Sultan Kudarat. Wala, may nisumbag sa kuwa. Pero ako una-una, suko kaya kung ang mga tao atong atay. Si Wavy, asa man mo ni nakaila dol? Ako lagi po rin ito sa TikTok. Sa TikTok? Kani bagod si FYP kay, di ba, universe is its own way of palahingin doon ba? Ano ko, sige mo nagpakita sa ako ang message mo. Dito nagsugod. Dito nagsugod doon. Maing bunggag, this is your proud Bistak Boy, Chito Samuntina, 2021, 2020 to. 2021 lagi. Grabe, tibuok kalibutan na bungkag yun, aning kagwapo. Aning naa sa to ang programa karon. Manghangyo lang gid taon ko sa inyohang tanan. Daghan gyapon kayo galantaw sa to ang mga episodes dinhi sa to ang YouTube channel. Nga di gyapon subscriber ug di mo malain, subscribe na yung tawon mo. Sa programang Binisaya Chit Chat ato ni kanina. Mauna yun eh. DJ Lunyo. Grabe. Yes, sir. What's up, sir? Salamat kayo. Grabe ka, salamat yun. Salamat sa idol. Dol, ay ako mga musta si mong bagong kinabuhi karon Dol. Ikabalog yung ko, grabe kadaghan kay ginakabisihan karon. Balikan lang sana ako tong China Days. Dito magikauna na ilhan sa mga tao napakas China. Kanina sa China Dol, unsa man ni siya gaskwela ka dito, gatrabaho ka, unsa mo ka sa China? Bali ang China Dol muna na siya murag first nga rewards ako asa Ginoo ba katong sa akong labor from 2011 up until 2020. Kasi yung 2011 talagang nagpursue ako na maging isang choreographer, ay maging dance artist. Yes. Na talagang aralin ko kung paano maging professional. Yung initial goal ko dati is makasayaw lang sa TV. Yan, so natik ko yan lahat. Asa, Party Pilipinas, palipat-lipat na ako dyan. Kilala nila ako na back up dyan. So they witnessed the growth from that era na back up, going to being a choreographer, going to being a leader of a community, and then directing events and shows, and then nasinagan kami ng ilaw ni Universe doon sa mga dance challenges. So, yung group ko na Rockwell PH, sikat na nung 2016 pa dahil sa Ignition Dance Challenge, Nobody's Better. So, yun, kilala yung grupo but not me. Yes. So, kilala lang yung as a team. So, by the time 2018, nag-champion kami sa Croatia. Hip-hop dance competition sa Croatia. Nag-Europe kami. And then, pagdating ko dito sa Manila, may isang, I call it crazy na Chinese na yaman. Okay. Kasi biglang, parang private class sa isang group of teachers na pupunta sa China. So sabi nila, Idol, baka pwede mo kaming i-workshop just to prepare us going to China. So, sige, pumunta ako. Pero may nakita akong babae na yung itsura niya, bro, para siyang mafia. Parang ganun yung datingan. Mafia na babae, pero in a positive way. Hindi siya yung nakakatakot. Parang alam ko, big time to. So right after the workshop, lumapit siya sa akin, sabi niya sa akin, welcome to China. Di ko gets kung bakit Days after, may tawag ako from my handler that time na there's a contract na gustong ipapasign sa akin, etc. So, sa akin, parang what the heck? And this is happening in just a week. Yes. Sobrang overwhelming. Siguro, parang hindi talaga ako makapaniwala. Pinalipad niya ako doon, bro. Dahil nakitaan niya yung track record ko and nakitaan niya yung potential ko and siya as negosyante, doon niya ako parang kinuha as CEO ng company. So, binigay na sa akin. So, hindi siya agad-agad na CEO. It started with 2018, parang chief dance instructor, parang ako lang yung nag-maintain ng quality ng sayaw. Up until nakitaan niya yung pananaw ko sa negosyo, pananaw ko sa market, I know how to read the market, alam ko yung ganito, ganyan, pasikot-sikot. So, dun niya ako parang tinrain na maging may-ari ng isang kumpanya.
So during that time, 2019, if I'm not mistaken, nag-speech na ako sa Shanghai nito, kausap yung mga iba't ibang investors na bibenta tong, kasi magkakaroon na siya ng franchise yung studio. Kasi ang laki. Ang daming natutulungan ng mga housewives, mga ganyan. And then pandemic hits. So, nung nangyari yun, dahil studio kami yung unang magsasara talaga kasi harapan yun personal yun. So, nung nag-hit na yung first wave ng virus or yung corona sa COVID sa China, kami yung unang nag-witness nun Nakita ko dun sa subway, oh shit, ganyan yung nangyari. Parang, what the heck? Bakit ganyan? Parang may naka-full talagang mask. Oo, parang naka-cover talaga. Ano to? Pero hindi nila sinasabi. Kasi pumutok sa China, January. Di ko makakalimutan yun. Nandun ako, Chinese New Year week. So, December pa lang, on the year before, may nangyayari na. Hindi lang nila ma-identify. Okay. So, nung pagputok nung January, parang ang nag-warn ako sa Pilipinas na. Dito ka nag-grabe viral ni mga video ato. Kasi di ako makapaniwala. Kasi lang ako dahil nga, bakit ako nag-live? Kasi nga, yung track record ko, leader ako ng community. Yes. So, hindi mo matatanggal sa akin yung leader na ugali na, these are my people and we already experienced it here, man. Ako yung may pinaka-credible na magsabi kasi kayo, hindi nyo pa nakikita ko ano yung effect So, nagulat na lang ako. Paggising ko, 29 million. Sino binuang mo Mura mo, huwag ka pa maligyan. Huwag ka tol. Ngayon namin, 29 million ka pa na So, dito na ako nakita nga, naikabugaton akong ginastorya. So, before ka nag-China, nagdugay giday gihapon ka sa Manila. Nagiday ang imuhang, nagsugod imong career din higod sa Manila. 2011. Sugod na kung kuhan, gusto na ko ka Manila ba? Pero sa unsa man ka nang niagi gyud kaaning mga bukot-bukot nga dance contest dol. Ani sa dol. Sa Cagayan pa lang dol, di ako sa Visoria. Kabalo na sa urban mix ang grupo si Kitap ako na sa tanan lagi bahala lagi ang sayawanan lagi ka ng mga Yamaha competition. Paana lagi lisod ki mo sa kay paana ka masayaw. Binuang lagi. Napay ka na mo sayaw ka nga pista-pista diya sa Libuna, Bukidnon. Agi gyud Agi Pagadian, mga ingana, Kabadbaran. Oh, diya Kabadbaran. Nalibot na ako na bag-o ko gipadug ka ng Manila. Ang dinhi sa Manila ang pinakalisod gid dol. Nga naman. Ingani ka wild dol. Kuan mo ko, ma-pride mo ko yung mama kay. Di mo ko magsaba nga lahi na di akong sitwasyon dari. Ako ingnon okay ra ko kay paradis na mabalaka ba. Pero gusto lang nako mabalaan dol. Ang imuhang family, did you come from a well-off family sa Cagayan ba inyo? Cagayan. Pila mo ka magsuon? Unsa man imong papa? Parang murag composition. So akong papa dol, permanentigin ako na siya kay doon nga dakilang sugarol. Kaya nakita ako sa katong pagkamatay di nga, sa prosesyon po, mga sugarol doon. Kay gimahal gid sa mga kapwa sugarol. Murag nga na ba dakilang sugarol kay pwede makamatay nga mo adto kung salbahis ka. Pero dito ko nakita niyo ang papa, barkadista ka, papa. Okay, dagang kikanto nga masugaron. So, bada ang papa, akong mama dayon, up until now, midwife. And then, na yan siya, national officer. Banggitan ginawa na akong inahan dol. Idol ginawa na akong inahan. Kuha na siya. Kanang murag siguro 2,000 na kabata yung napagawas niya sa Cagayan. Nga na, bisa pagbadyaw, kita na ako sa sauna dumadto na siya ganang badyaw nga area. Kuhan ba kanang dira sa dagat ba? Oo. Bayaran na siya kuhan dol. Kanang puro tig 5 ni buslot sa tunga. Adi na diya pabayad kay muna love kay akong mama sa mga badyaw community diya sa kuan. So muna nagpa-aral sa mua. Pila mo kabuk? Tulo mi kabuk. Ang akong kuya na diya sa El Salvador karon, napoy pamilya. Akong manghod, siya mo nisunod sa ko dito sa China. Na dito sa China, ako mo inadari karon. Sige, sayo sa dito. Sayo bid sa dito. Okay, murang putog ni sunod sa ko kay naging kuan man to na ako estudyante ba. Pero graduate to na pag-graduate na ako to sa. So pag-upagiday atong viral video nimo during the pandemic, daghan na gid puday kaayo ka og na nato. Subo na kay among daggoy dol. Oo, murag ka nang daghan na pud kag exposure. Mas ni boto lang gyud kaato tungod atong video dol. Ay sa dol kung akong i-breakdown bitaw ang giunsa ko pagpasikat sa universe bitaw. Ngani sa dol. Sige, nagmanifest tanan ako giampo. Pum, nahitabo ato 2020 DJ Lunyo. Walay choice kay wala may trabaho. Ako ra gyud yung makit-an ka sayo sa TikTok. Ngunang grabe gid kay no choice nga kasikatan ba. Yes. Pero what goes up must come down Right.
So, unsay ni kuan sa kuha, unsay ni paubos sa kuha katong mga lahi nga mga issues which is gisingil ko sa akong mga previous mga desisyon mo sa una. Yes, Lahi ba yes, imong yes, awareness karon ug imong awareness sa una, Yes, imong consciousness yes, sa una, yes. tama. So, aminado ko sa akong mga kuan pero I paid my dues in front of the people, yung public talaga, like Right. public humiliation talaga, like example Cancel. Katong Oo, na-cancel cancel ka. culture, like mass testing nga. Kag 2 hours lagi nga inistorya, gikat og 5 minutes na unsa na may noon. Pero dili nakakadipinsa kay Yes. suko naman sila. Yes. Pero diri na ako nakita ng magic sa university dol kay kabalo ka ang pinaka-expensive nga emotion is hate. Ganun kasulti ka na. It's because it needs a lot of caring. Tama kung hate ni mga tao, mura kag care sa tao kada adlaw. Bitaw ba? So gi-hate ko sa tibok Pilipinas, in short they care about me. Yes. So nagulat ako, libot kog Pilipinas, DJ, adto kog Siargao, adto kog Boracay, adto kog Davao, adto kog Sultan Kudarat, wala may nisumbag sa kuha. Pero ako una-una, suko kaya akong ang mga tao atong nga time. Pero nalimtan na ako nga, kaning internet, ang uban ani hulog piso ra man ang uban. Ana ra gid. Hulog tae ra ba? Yes. Maitsa lang na ako ang tae, okay na ko, pero wala gid sila ka ng kuan gid bitaw personal gid nga kasuko sa imo. So akong ginaingon nga, siguro tungod sa hate sa tao katong nga time, pampabalance magud ang hate. Sobra magud kay tong kuan katong naitabo sa ako sa 2020 dol. Sobra gid ako ingon ko grabe pug kay as in grabe dol. Kwarta opportunity grabe kay dol. Katong nga time 2020 naka-drive gyud kog Porsche, nakapalit kog Porsche sa China nga. Di na binuang kay na-post man na. Pero ang punto aman karon. Dili mo gud to ako good. Simple mo nga tao good. Sumubalik yun ka sa... Balik kay dol pero kailangan nimo adtuan. Kailangan masulayan. Murag ang punto nako sa kinabuhi, adtui ang mga polarity para kabalo ka asa ka mugit mo tunga. Yes. Kay ang kinabuhi wala man sa tumoy, nasa tunga. Yes. Pwede ta mo adto baba to learn some lesson, adto tag ibabaw to learn some wisdom and then we apply it sa tatunga. Ako dul, katong bata pa ko dul, gipadako magig ko maayo dul. Consistent honor student pud ko dul. Murag kuan pud ko ba na scholar pud ko ba, academic scholar. Unsa ni nga eskwelahan dol? Sa kuan ni graduate ko sa elementary valedictorian sa kuan sa Colegio de Santo Niño di Asaan. Chuyan. Yeah, gagamit na ko tong scholarship pag kuan Capitol University kina ba sa CU sa kuan sa Cagayan. Nya didto gikan bi ako gasaan niya. Nag-CU ko nagsudad ko mga advanced magiging mga subject ani so nawala akong mga academic scholar. Grind na pug ko, grind. Murag ako yung ang point na ko ato nga mga days is academic ba giagi ko ana nga punto nga nag-addict gid ko sa pagiging academic guy hanggang sa naging co-curricular yung ano sayaw. So doon na nagmix na pag college naging scholar ako sa dance troupe kaya doon na yung solid na tie-up ko sa pagsasayaw. Sa sayaw. Kasi you need to be, kailangan ka mag-maintain og certain level para ma-maintain mo yung full scholarship. Yawa ni Duloy. So mo to'y advice po na ako sa mga bata. Dili mo kuan na tugtan diretso. Kaya nga no, ang pangutana na nag-build ba day kag trust program sa imong ginikanan. Siyempre, ang imong gibuild puro mga katangahan siguro, puro siguro mga kalokohan, kaya dili ka masaligan. Pero kato nga time mo gud nasaligan mo, nakitaan mo gud sa kong ginahan gud nga plaster pud ko maguna-una ba. Mo nang ingon ko nga ma, di na ko graduate team ako sa una. College, kuan BS Ed Math. Grabe nito. Wala ko human. Kay anak ko nga, kay nag-Singapore naman ko aton, marag nag-travel, nagkuan ako ba travel. Wait lang, nag-unsa kag Singapore? Nag-compete lang ko murag 1 week lang tapos balik na rin ko sa Cagayan dayon. Nya katong 1 week, nakikitaan nga kanang kuan ba sa Singapore bito nga street sweeper nga babae gipangutanan ako. Ano ko siya nga pila mo sweldo? Ano siyang gi-convert nako 120,000. Ano ko la. PS Edmat ko. Dili man ko maka sweldo ni. Na ako sa mali nga lugar. Muy akong nag-spark sa kuha ba at an early age. Sumunang pagkaingon ako sa akong mama nga, ma di na ako ni umanon. Kay dili ni para sa kuha. Anak ko Manila ko. Pero di ko mga isa yung suporta ako bahala. So, ni adton ako Manila para lang masabtan pud sa bata nga kay ang pangutana magud-an nga nayigatan-aw ani. Giunsa na ako pagpasugot sa akong ginikanan. Yes. So ang secret sauce is dapat matinud-anon kasi imong ginabuhat. Kaya saan man ta kapag trust kung dili ka matinud-anon sa imong ginapakita sa ko parate, di ba? Pero dari sa Manila dul 2 years dul dagan maka witness Sampaloc, Mandaluyong, araw-araw palipat-lipat ng bahay. Dala ko lang yung 2 maleta ko. Nganong ga balhin-balhin mga? Wala mo koy balay diri. Asa mo ka magpuyo? Kakinsa ka makipuyo? Sa mga dancer. Iki ate.
Mura ko ka nang bahala na ba? Pero wala pa ko'y direksyon. Okay. Pero nalang ko yung mga nauna-unaan nga mga grupo nga gusto na ako apilan. Kaya kung nauna manggod, kung gusto ka may mug pinakamaayo nga dancer, dapat dikit na ka sa pinakamaayo, pangitaan ang pinaka-champion para dito nakamagkuan ba, mag-mentor ba. So by that time, bisag wala pa ko kita ko 15 akong pangitaon, nana ko dari kapag kumbati na. So ang akong buhaton na magtudlo ko sa mga bata just kilig kay na. Balaan man po nila nga kabalo ko mo tudlo kay Singapore na lagi ko lagi nga na. So pwede na po ko magtudlo sa gilid. So, tudlo ko sa gilid in exchange of sardinas or corned beef. Kaya mo may akong pangkaon, buntag. Swerto God, dul. Hantod sa na-joke ka lagi, dul. Nga. Wala, naging ko matulugan. Dito misa ka ng kwan, babe. Anak ko nga, pwede na. Kanang murag ka ng opisina, bitaw nga blanco. Dito, sulod mo niya. Kwan na din, banig niya. Ang kwan na, unlan ka ng malita. Nya ang banig na mo ka ng karton nga nakasulod dito sa malita ka mo man akong iikwan. Hapnig mo ko banig. Tulog ko diya dulo. Nya na may kwarto diya sulod mo na ko kabalo kinsa nga sulod basta ako makitulog lang ko. Para mo agi lang ning buntag ba. Liyaw na may pulis to. Gawas dul. May mga pulis. Nga ako murag na alimpungatan ko ba. Nya duol tong isa. Ambak na dito sa paril. Buang. Liwo sa ni. Kay mga ano man dito mga sindikato man dito akong natulugan. Baklay ko sa palok dul do kabuk malita binuang ba kay niya. Kuan ba kag grabe katulgon pa kayo ang gibati. Murag kanang wala nag-sink in sa kuha ba. Ginang gidabay bito ko malita bito murag para lang dili ko malabot sa read ba. Pili edad ni mo ani? 21 ko. Siyat. Sa probinsyano ba ko doon wala gid kabalo kun say kuan wala may nagtudlo sa kuha. Pero pila unsa ka dugay ning ingon ani nimo nga kinabuhi nga sige kag balhin-balhin? 2011 to 2013. Sige. Duha ka tuig ka nga Dili ginuna. dili stable dul. Hantod sa working way hanggang sa ang nag-flip siya dul sa 2015 kay nag-compete mi ulit og San Diego sa Los Angeles, California. Kuyawa sa gito. HHI mo na yung mga sa as dancer mo gud mga good mga kumbaga dream gud ba nga mga stage gud bitaw. So gidtuan gid ako na ako mga dream stage together with my team before. Tapos yung leader ko pa doon dati talagang solid din yung mindset. So ako nakuha ko yan. Ini-inhale ko ba to prepare me for this journey hanggang etong future na to ngayon. Kung wala tong mga mentor na ako, kung mali tong mga grupong akong mga giagian dali sa Pilipinas, dali sa Manila, dili ko mabot dali. So wala po ganing katong kaagi nimo nga maski asa ka balhin-balhin nga murag mali man akong disyo. Wala sa ganing wala kay ngano dol. Muna akong gina-challenge sa generation karon. Dapat thinking generation ka. Dapat maguna-una ka. Strategize. Bata pa ko, kabalo ko dagan ko mali sa mga desisyon pero kabalo ko mo plano. Okay. So dili ko bumbaan ng direction kung wala ko'y nakit-an nga example. Okay. So, wala ko'y nakit-an nga probinsyano na nagmalampuson sa sayaw, pero ako'y nakit-an nga mga dancer diri sa Pilipinas na nagmalampuson sa sayaw that, naging tulay, naging portal to travel the whole world and to build their wealth. Kasi, yun nga, yung iba naging matalino, ginamit yung height sa network to get out from that. Parang loop. So, yun yung ginagawa ko up until now. So it's like you know what you wanted. Yeah. So, importante nakikita mo. Yes. Hindi pwedeng tira lang ng tira. Yes. Ingon sa mga ginikanan, ay pagtanga diya kay Kuan, kay imagine, nasag ka. Kabalo, baka nga mo ni pinaka-expensive na skill. Dili, tanan kabalo mo imagine. Tinood yun na. Tinood na. Di ba? Dapat nga, gina-encourage na to sila mo imagine. Kay the more na ma-picture na nila, the more na ma-memorize na nila nga itsura sa ilang utok, the more na mailan ang masundan. Yes. So muna akong nang encourage na ako sa ila nga use your power to visualize. Yes. Visualize everything that you see in front of itong nangyayari sa akin ngayon. Itong paporma na to dahil binvisualize ko lang din naman to eh. So everything that you are right now, gi-visualize yun mo ni sa una. Pero I live a percentage with para kay universe para Yes, at least yes, na element of surprise ba. yes. Kay ingon gali sa akong mentor nga kung ihatag karon sa imo ang feel nga may balaan na nimo tanan mag-enjoy ka. Di ba mag-enjoy? Yes. So yun yung game of life the mystery. You need to enjoy it and be grateful kung ano man yung nabalasa sa iyo parating. Kasi hindi naman parating dos yan eh. Minsan ace din yan. So ganun yung life. Pero ang point is, pag nabalasa ba sa yung ace, prepared ka ba to keep that ace? So mingon gihapon nimo nga because you became the DJ Lunyo that you are somewhat na ano pa nimo imong pamilya.
Akong mama karon masuportahan ako kung siya yung gusto ipabuhat. Kung siya travel siya, matagan ako sa una, di man ako nakabuhat. So, ana ko siya katong nag-travel mi sa Hong Kong, brother nga. Silak lang yung duwa dito mi sa kwan. Patong, naman to sa murag, basta nasa pinakataas, murag tok-tok to ba? Victoria Peak siguro. Oo, murag Victoria Peak. Oh, yeah. Ano ko siya, ma, balo ka ma, kung human ako, kung pag mat-teacher, di ta ka madaldari. Hilak ko sa brother. Ano ko siya nga, pero thank you sa imong trust ako. Right. Kay without your trust and without your support, wala ko giabot dari. So gitagan kini go signal? Oo. To pursue? My mom, bro, sobrang stage mother yan. And iba yung presensya niya pag competition, gusto niya nandun. Nag-compete kami in Dubai recently, nanalo kami ng 2 gold, nandun siya sa Dubai. So, ganun yung bonding namin ng mama ko. Parang ever since, sabi ko, ma, thank you for being who you are. Kinsa na gid si DJ Lunyo Karondol? Ito, ngayon kasi idol, nung nagka-baby ako. Alam ng tao yan, pinupost namin yan, pero hindi namin pinapakita. Yes. Kasi parang sabi ko nga, sa una ba day, atong puto album na rin, tas balay. No. Pakita si Bob Kariliga, di ba? Pero naran ako sa nga nga pananaw nga. Kung unsay ako. Makita man mo na kung sa personal, di man ako naitago. Yes. Pero dili na ko gusto, wala ko'y rason nga nung basin iya kong singlon, nga nung imo mo kong gipost sa una. Di mo ko gusto musikat. Pareho gid ay tadol. Di ba? Di mo ko gusto maila. So ako, kung gusto ka musikat, trabahoan na. Dili, tungod sa ko ang imong pagkaila sa tao. Yes. So isperta ka sa kuan. So muna akong rason, perfect reason talaga. So ngayon, Dol, ang akong goal karon is more time with my family. Wow. As in, more, number one. Kasi, this is how I see life. I'm 33 right now. If I will die 80, I have 47 years to live. And that's not enough for me and that boy. I want to spend a lifetime with that boy. So imagine 47 years na lang. Alam mo yun, to really be intentional. So, all the noise, tanggal. If it doesn't align to me, I will not do that. Nausab ang imuhang kuang gidol. Ang akong matudlo sa akong anak, puhon, dili ra wandi. So, dancer ka, basketball ka, tungod sa akong kapilyo atong bata. Dagkan ko matudlo sa iya, ba puno kayo akong pagkabata doon. Kung bis daddy mo na akong kuan karon. Kompetisyon yung suklan mo na. kay murag lami ba? Lami ang feeling, walay kuan bitaw murag sakuha mo na ni ultimate nga goal ba. Pero in terms of career, nandyan pa rin yung pagiging DJ. Yes. Nandyan pa rin yung the goal to reach international na mga audience, pagiging choreographer. That's why, as a leader, kailangan ko mag-aral. The goal is to keep learning. That's why we enroll with different mindset or coaching. Kasi, muna pobrita kay wala may tudlo sa tuwa nga kuan nga dato. Kailangan na mag-good teacher nga dato good nga makita pod na to sa iya nga dato pod siya. Dili ka ng teacher sa college nga business pero wala may negosyo. Doesn't make sense, bro. Yan lang. Wala akong hate sa education system pero you need to practice what you preach. Right. Tuturo ka ng ganito ganyan asset liabilities but you don't have even assets for so nandun na ako, bro. Yung goal is how would I cultivate a boy not to race. Yes. Paano namin papalibutan si Legacy, yung baby namin, ng mga bagay na essential sa kanya. So I'm not even talking to career kasi kung ganito yung mindset ko, alam ko ipoprovide ni universe sa akin. Yes. Alam mo yun, kung ibabato ko sa tamang frequency, dapat labayan og energy, walay sayang. The universe has its own way to manifest your dreams. You just need to be in the right spot, in the right place. You need to learn the right skill. Ako, murag happy lang ko nga, happy, grateful, and super duper na excited sa kung ano yung paparating. Yeah. So I just prepare, strategize, align, and let the universe do its magic. Curious lang ko, Dol. Pila na kabok imong negosyo karon? Ubay-ubay gud ayo, naglisod mo sa gihap. Ubay-ubay na gud ay. 5? 5. Oh, 5 na solid. Unsay pinaka-baby nimo karon? Baby na ako karon idol kaning Yumora, kaning perfume. Yumora. Which is well. So na perfume. Nandiyan. Kajut lang sa magdawat si Anggol og Yumora. Kani siya dol limited ra ni siya nga box dol kay Genesis version man ni siya na perma. Ano sa perma. Unsi pangalan ani nga Saint Mandol? Kahoy. Kahoy, literal nga kahoy ang pangalan ani? I-kuan dol i-spray para. Bisaya gid ay. Bisaya. Tanan kuan dol, tanan na kuan na mo scent is puro Bisaya. Gahom. Di chuy gayo, Dol.
Salamat Dol. Grabe ka humor. Salamat sa imong Grabe honest ka na humor. review. Hindi, seryoso bitaw. Seryoso, wala yatik. Thank you. Wag yatik. Pero ang na-amaze ko, Dol, kay ang pangalan niya, nagbase sa Bisaya. Bisaya, matag iya. Humot. Ora. Ora. Humora. Humora. Yang pangalan ani nga siyan kay Kahoy. Kahoy. Kang pababae, Amari pangalan niya. Ang isa is Sibol. Okay. Ang isa is Diwa. So, ang sa babae nga sen, More on Tagalog. Kay Tagalog man si Tagalog Mrs. man si Mrs. Okay. Si Wifey, asa man ni mo ni nakaila, Dol? Ako rin po rin ito. TikTok rin po. Kani bagod si FYP kay, di ba, universe is its own way of palahinin doon ba? Sige mo nagpakita sa ako ang message, B. Dito nagsugod ang tanan. Dito nagsugod, Dol. Ang bilib yun na kuha ni saya, Dol. Naswertehan yun ko, may kagswerte nga ka ng kuhan ba? Peace of mind ba? Lahi ra gyud. Blessed ko kay pareho mi nga nag-explore sa mong kalibutan. Wala mi nag-ingon nga bahala ka diya, bahala ko diri. Iba-iba magud ang kuan, ang dynamics ng relationship. Yes. We chose that dynamics. Nya kuan gid mi Dol, gastorya gid mi permanente na. Every kung unsay mga podcast sabay na mo na tan-awon sa negosyo nga storya, siya una makaibalo sa akong gawon-naon. Tungod kay muna mong pundasyon hantud karon murag na kuha na ako ang rewards ba nga grabe kay ko kaswerte kay nga nang inahan sa akong panbitaw anak. Kung ako kaya ko niya alagaan ng ingana. How much more nga mong anak Dol? As a father, parang murag na ako'y peace of mind nga makapagbumba ko sa kung sa may dapat ako i-prepare for our family. Kay kabalo ko nga nasa sa kamot nga murag night and day loving care gid ba. Lagi ka nang paglantaw gid ba. So dito pa lang swerte gid Dol. Munang na-realize na ko nga ang swerte na ako nasa akong pamilya. No? Oo. Wala sa kanang external force. If you align yourself with your family, with your partner, with your wife, grabe, mas nakakay ka-celebrate sa nakakitabo ba? Bagay team good team kumbaga, team good mo. Plus one ko Dol. Kung kunin mo ko ng negosyo, makipag-partner ka sa akin, dalawa yung kapartner mo. Yes. Pero swerte ka, dalawang influencer or ano. Yes, Nakukuha ko. actually. So, pero si Mrs. Dol, siyempre, DJ Lunyo ko gano'n. So, you've been to different kind of relationships. So, pag abot ni ma'am, dito yung kakaingon nga marag, wala na, this is it na. Nadyo'y ana nga impact doon. Lahi iyang impact sa kuha. Dili man siya maabot sa ingato kung dili, wala po ko'y ginabuhat. Right. So nako initiative, kada buntag Dol, nahimog banding moment na mo ang kape ug storya sa kinabuhi. Kung yan mo na mong breakfast, starting sa relasyon na mo. So mo nang solid siya karon saligan ako sa mga desisyon kidagan na ko na i-transfer na nako tanan sa iya with those 5 years of our relationship. Kung unsa may sulod sa akong utok, unsay pananaw nako, unsay taste nako, unsay pananaw nako sa ingani, politika, blah blah blah, sa decision making everything. Nabasa na niya akong pananaw ba. So, credible na siya ng kastorya, dili siya kanang 20. Lahi na. Pareho na siya, ang edad ko na lang illusion. No. Pero kaya na niya moingon sa ko nga, nope, don't do that. Ingani may tabo sa imo, ingani may tabo sa imo. Pero potent to. Kasi galing yan sa parang extension parang sobrang hybrid na siya na mindset So you can't blame the other person if hindi mo naman siya kinakausap, diba? So kailangan ganun pa rin. Hindi pwedeng assumption na parang basahin mo, hindi kailangan mong ituro sa kanya, diba? Para malaman niya at saka turo mo kung paano i-apply, ano yung effect, blah blah blah, anong benefit. Para hindi mo na siya disusi gagawin. Siya na mismo yung mag-ooperate sa sarili niya. So gets niya yung nangyayari. Congrats Dol, ha? Thank you. Congrats Dol. Marag katong tigi, magiti mo giingon gyud. Marag align ba opportunity dili na ni skills. Siguro more on the lang gyud siguro ni more on the experience and meet mong duha ba. Marag nag-conspire ang universe ka siya din siguro nag-manifest siya kung ko ingani nga energy nga pagkatao. Pero gi-visualize ni mo ni Dol siya. Wala Dol mo ni wala ko na. Wala ni mo ni na-visualize siya. Magic kaning nga side nga aspect sa mo na nitong giingon nimo nga surprise ni universe. I-surprise ko diya. Ito Dol, congrats sa imo Dol, sa imong makita mo gud nako gikan pa ni sila Siargao actually. Kaya enjoy gyud kayo siya, nag-enjoy kay siya siyang pagkabana, siyang pagkapapa. Makita mo gud na Dol, makita ginadol. Kana bitong genuine nga happiness bitaw. Kana bitong makaingon nga marag shit man, I'm complete. Marag ana ba. Yun nga mo nang ginayon lagi nga pwede di abundance kay di na di mo kailangan ng lain. Ang abundance is dili siya posisyon or dili siya murag isa ka level. State siya sa loob na kailangan mo lang ma-determine kung ano yung importante sa'yo para masabi mong abundant ka kasi don't need this. So I'm abundant because I just need them.
Amazing dito, Hana. Daghang kong natunan si mo. Salamat, Dol. Kung kabalo Salamat lang po kaysa ka. pa yung mag-open. Bakit dili ba ko nga ni Dol kung siguro kung may makakitaan ni motisipay gina sila nga dili ko nga ni mo storya sa lain nga interview ba kay. Ina-amaze ko, Dol. Isa sing grabe na akong pagka-amazing. Nakana ko ba nga murag, taya, murag. Nanakaingon ani man gid nga personality, nga aura sa una, pero lahi gid karon, Dol. It's like you became deeper gid ba? Deeper sa imuhang purpose bitaw sa imong kinabuhi, and that naga-translate siya the way nimo gina-share ang imong Thank you for story. letting me know. It means na aligned din yung ginagawa ko. Kaayo. Kasi kung hindi siya nagre-resonate, ibig sabihin hindi aligned yung ginagawa ko ngayon. So, It's aligned. so kung ano siguro yun, I just need to continue doing this. Kasi tama yung nakikita mo sa akin or ganyan. I can, klaro ang alignment, Alignment. kumbaga. Grabe good. And it's a big blessing na makastorya ta kadul. I did not expect our conversation to be this meaningful bitaw. Muto na kayong kog, ataya. Bisdak represent. Kaniyang Bisdak represent. Dol, grabe ka salamat. I just wanna say that. Grabe ni mo ka amazing. Salamat, Dol. Grabe ni mo ka amazing. Ikaw po, Dol. Idol ka. Salamat, Idol. It's because of your open aura, kaya din ako na yung ganito. So, reflection lang ako sa'yo. Chuya, gitu. Woo! Grabe ka lalong, no? Parang kung ako na kung kagaling mo tanaw ko, kuyawa ni Moron Koloy. Maragana, mabitaw. Salamat, yung Salamat, Dol. Dol, salamat. Grabe ka salamat, Dol. Sa programang Binisaya Chit Chat ato ni Yes, sir. Master DJ Lunyo. Dagang salamat. Dol, grabe, Dol.